ka na. Hawak. Hawak. Hawak mo. Hawak mo. Mahulog. Look. Ay, kamang binagtatarang. Leo para iro numaran. Ito naman kay Bebe. Dahil pinutol. Dakol ang ano mo? Di ito na sa kasangan. Di ito. Mas late daw yung mama. Dili ko parang magkuha na diyan. Pag nanghihingi, sanggiin lang. Gari mo man. Di mo na daw. Buktian ko. So guys, hindi ko po ito ini-escape. Pag nanghihingi ng karunggan, dapat bahay. Sanggiin lang para Piyok challenge. dito tayo. Andito tayo ngayon sa vlog namin na Piyok Challenge. Hilam ako. Maghihim. Tulit! Tulit! Hello guys. Hello, dance. They are dance. Hello, tata. Ano ka na yung tata? Hello, tari. Kita pilas. Hello. Gusto nang kita kidito. Ito po yung Piyok Challenge. Da. Alabaon. Dahil punya ng ano ka. Ito yung Piyok. Pink di ang fire. Not red. Pink. Pink. So guys, ito na po yung Piyok Challenge. Ito na po yung famous. Alat. Ay, shit. Wait! Huli ka. Ano ah? Pak ka mambing. Ito. Ha? Ba't dahil mga ka? Likod. Dahil na pag... Oh. Nangyari? Lying. You're lying. Bawa si Bibe.
May pailing ako sa iyo at ano, Tito Arikina, cut on camera. Side. Nahilig din ako sa bago. Muragon mo ng bunot. Ka- Gano'n sa ating Cut on camera. Di, bibita. Maula. Na all pink ang kalayo. Dito. Ito po guys, yung panganay nila. Dapat ganun yung mong ano. Suwa. Iguanaan. Tapos na naman. Aray ko. Maura. Yan ako man sa nangat. Itong sasaw-sawang. Okay ba na rin? Haling lang mo. Ito suwa. Saan? Tinda. Ilaya ka lang. Suwa. May suwa. Kapandak si Tito Ari sa Disney. Ha? Ano? Ah. Kapando ko si Jericho Rosales? Ko! Kapando ko talaga ito. Ko! Hindi na bagay kami ito. Takot. Matabaon, nakulaon. Inadakulaon pa eh. Parang Parang kini suka. kada kulak kay bibi na be. Gayon na ang ora. Ili nga be ang bulan no. Malabog. Ang moments ng begging sa dumas na. Ebe tama ibada o kimano eh. Goodbye. Day. Bayan na lukod ka muna sana. Bye-bye. Ila gamit tanlad nga nang mahamot. Tanlad ang biyaw. Pag ano mo kan mahamoton na. Morag palang pambunot. Gari man sana baga kunyan. Uring. Ila ano hina? Kuan. Yan. Yung pagpasiram ka, ang kikamot. Huwag itong kuran, bakal mo ka. 150 ang sarong kilo. 150 ang sarong kilo. Mahalo nga. Mamatang. Sangga to sunod libot ka dati. Ang payo, dahil pa naluto. Tulon, binakal mo nga? Taon mo sa ano, itaw? Si Lolo mo ano yung mga duman sa ano? Duman sa laog. Yung naghimo si Tita mo. Dali na. Tamahiling mo sa TV. Sabi.
Abo man. Ano ba, Dip? Anap! Anap na bisu plus light naman dakula ko ana. Di. Hindi ko to. Maabot na tayo. Hindi, bigay na ko. Ulit na liwa pa niya. So guys, ito pala si Badet. Pinapauwi na pero. Dali na. Pipakosa ko tito re. Ay, nabeday mo na ako ah. Kitita Aria da ah. Pangoriente. Aray, parke lang. Ito sa pangoriente dyan. Ano pa? Pangoriente kita. Gamit mo, Ambay? Sayang. Diyan mo na ba? Takot na. Hindi ilo ang mata ni ano Tibin. Ay, Ariel! No! Kuyiton. Sayang guys, sayang. David, maula! Try lang. Makagan mo, Tito Rede may nipag-post. Ano hindi, baby? Tito Rede may pag-post. Yo. No! Shh! Ika! Bala ka may mumu dyan. Ay! Bala ka may snake dyan. May mumu dyan. Ang payo dahil,